Kumusta sa inyo lahat? Ako po naman ito, si Tipin Rotsa, Mendoza. Ngayon ay magpapasko na at kailangan natin ang dessert itong holiday. Ngayon ay gagawa tayo ng pinakamasarap na dessert, cheesecake. Ang gagamitin natin, ang recipe na napakadali, ang tawag doon ay 2-in-1 recipe. 2-in-1 recipe dahil sa dalawang cheesecake ang magagawa natin. So, kailangan natin ang dalawang pie crust. Ito naman, ang gagawin natin mga sangkap. Ang itlog, 3, cream cheese, 2, asukal, 1 tasa, at 1 pound na sour cream. At huling-huli ay ang topping. Kahit anong topping ay pwede. Okay, unang gagawin natin ay paghaluin natin, mix natin ang mga ingredients. Unang ingredients ay egg. Tatlong egg ang kailangan natin. At mix natin. Susunod ay ang cream cheese. 2 cream cheese. Siguraduhin natin na hindi ito frozen. At napakahirap i-mix ang frozen. 2 cream cheese lang ang kailangan natin dito. Okay, ayan na, madali lang. Susunod ay asukal. Unti-unti natin ilalagay. Mixado. Susunod ay ang sour cream. Ang tawag dito sa recipe na ito is 2 for 1. 2 cheesecake ang magagawa natin. So, kailangan natin ang 2 pie crust. Siguraduhin natin na alisin ang takip nito. Hindi nyo basta mapapansin na may takip pala ito. Ibuhos natin sa 2 pie crust.
See? Tamang-tama sa dalawa. Ilagay natin sa oven ito na 350 degrees for 1 hour. Gumamit din tayo nitong baking pan. Punta tayo sa oven ngayon. Okay. Siguraduhin natin 350 degrees for 1 hour. Balikan natin mamaya yan. Ito na ang naluto natin. Pagkatapos ng 1 oras, 350 degrees. Napakasarap, napakabango. Ang huling gagawin natin ay ilalagay natin ang toppings. Tulad ng nasabi ko kanina, gumawa tayo ng 2 cheesecake sa isang recipe. So, kailangan natin hatiin ito. Kahit anong pie fillings ang pwede niyong gamitin. Ginamit ko lang ito na cherry dahil sa holiday Christmas, kailangan pula tayo. Okay. Kung gusto niyo marami, pwede rin ilagay ang buong lata ng pie filling. Okay. So ito na. Pwede na ito natin ilagay sa frigidaire. Siguraduhin niyo na pag nilagay niyo itong pie fillings ay hindi mainit ang oven, hindi mainit ang pie na tapos na natin lutuin. Ito. Kung mag-uumpisa kayo mag-bake, nag-aaral pa lang kayo pag-bake, ito yung pinakamaganda at simpleng-simple recipe. Ito ang pag-aralan nyo, siguradong hindi kayo magkakamali. Ito ang tinatawag na 2-in-1. 2 cheesecake in 1 recipe. Thank you so much. Huwag niyong kalilimutan, ibalik ang takip sa paglalagay niyo sa frigidaire. Ito. Napakabango at napakasimpleng gawin. Okay. Ako po si Tipin Rotsa Mendoza. Paki-subscribe lang sa aking channel. Maligayang Pasko sa inyong lahat. Thank you, thank you, thank you.